Welcome back to my channel. So, in this particular video, I will be discussing to you the different types of input VAT. Okay? So, of course, uh, this particular topic is very important kasi nga uh, isa to sa uh, mga kailangan natin in arriving at the correct amount of the VAT payable. Okay? So, there are two types of VAT as discussed in our previous videos, one is the output VAT, and that is, of course, pertaining to the VAT on our sales, which is based on our gross sales or gross receipts, whichever is applicable. At kung real property yan, the, yung selling price or assessed value o kaya zonal value. So, na-discuss na natin yung mga yon. So, output VAT is the VAT on our Sales and that is actually a liability account in our financial statements. Okay, the other type of VAT, which we also discussed uh, already in the previous uh, videos that I shared to you, is the input VAT, also known as the VAT on your purchases. Okay, At, of course, in our third video, sa introduction to value added tax. characteristics of value-added tax. Isa sa mga characteristics is that VAT is a credit invoice method, diba, maalala nyo? So, ang ibig sabihin nun, as discussed in that particular video, is yung nire-remit natin sa VIR is actually yung sobra lang ni output VAT over input VAT. Yung sobra ng VAT on our sales over VAT on our purchases, okay? Kaya napaka-importante that we should know the different types of input VAT, okay? So, let me proceed. So, para mas uh, maintindihan natin ang input VAT, we should know saan ba manggagaling ang mga input VAT natin, okay? So, dapat ma-memorize nyo itong mga to para if you compute the value added tax payable, okay? Eh, alam mo kung saan mo huhugutin yung mga input VAT mo, di ba? Sabi ko, memorize mo saan mo huhugutin yung output VAT. Tatlo lang 'yon, di ba? If you remember, the VAT on your domestic sales, the VAT on your uh, export sales, saka yung transaction dim sale. Dito naman sa input VAT, as you can see in your screen, you have 1 2 3 4 5 6 items. Ikapito yung other creditable VAT. Although that is not an input VAT actually, but we will discuss that in a separate video. So, dapat kabisaduhin mo yung tatlong yan. So, actually, yan yung topic natin sa video na to, but not all the six items. Okay? We will uh, discuss in this particular video the first three items. The input VAT on our domestic purchases of goods or services. Then the input VAT on capital goods and the input VAT on importation. Okay? In a separate video, second episode of this particular topic, doon naman natin i-discuss yung presumptive VAT, transitional, standard, at saka yung other creditable VAT. Okay? So let's proceed to the very first one. Input VAT on our domestic purchases. Eh di diba VAT is VAT on uh, the amount, okay? of our sales kung ikaw ay seller. Siyempre, kung ikaw yung nasa point of view ni buyer, okay, gross purchases mo yun, di ba? Gross purchases mo yun. So kaya, kumbaga, ano lang to eh, babalik rin mo lang yung output VAT mo eh. Di ba sabi natin sa output VAT, on domestic sale of goods. Di ba ang VAT nun, 12% ng selling price mo. So, limbawa, 100 pesos ang selling price mo, The VAT is 12 pesos. Okay, kasi 12% ng 100. And you will pass that to the buyer, di ba? So, ang babayaran sa'yo ni buyer, 112. Kasi yung 100 na selling price mo, saka yung 12 pesos na VAT mo. Ang journal entry ko, if I am the seller, I'll credit sales 100 pesos. I'll credit output VAT. That's a liability account. 12 pesos. O, ikaw naman ngayon yung buyer. Ikaw na buyer, you will be debiting purchases. Okay? Pero, you are allowed to debit an input VAT. Yun yung VAT na pinasa sa ni seller. Provided you are VAT registered. Kasi, this particular account, input VAT, will be allowed only if the buyer as well as the seller are VAT registered. Kung isa lang sa inyo ang VAT registered, walang account na input VAT. Okay? So balikan natin. So parang balik ta rin mo lang yung uh, nasa sale of domestic goods or or services, ikaw naman ngayon yung nagpo purchase. At na-discuss ko ito sa illustration natin ng VAT on sale of goods or services. May example ako doon at yun ang gagamitin natin dito baka sakaling maalala nyo yung uh, illustration natin na yun. So balikan natin, ikaw ngayon ang buyer. So, ang debit mo sa uh, 112 kanina, debit to purchases, yung 100. And debit input VAT, yung 12 pesos. Credit to cash, 112. Because you paid a total of 112. Okay? Binenta niya sa'yo ng 100. Pinasahan ka niya ng 12 na VAT. So, you paid 112. But your debit is... Debit to purchases isandaan and debit to input VAT 12. Yung 12 na yan, yung input VAT mo na yan, i-deduct mo yan sa mga VAT naman na pinasa mo sa mga buyers mo. So, i-deduct mo yan sa output VAT mo. Kaya ang input VAT is a contra asset account. It's a contra, uh, sorry, contra liability account. It's a deduction to the liability account. What particular liability account? Output VAT. Kasi di ba yung output VAT mo is a liability account. Ito naman is debit. Kaya siya contra account to the output VAT. Contra layab account. Okay? Deduction siya sa output VAT natin. Okay. So, let's illustrate. Madali lang naman yung domestic purchase of goods. Tandaan mo lang to Pag domestic purchases of goods, the basis is gross purchases. Pag ang pinurchase mo ay service, the basis is payment mo. I hope you remember our illustration last time. Sa VAT on sale of goods and services. di ba? Diba? Maalala mo, may example tayo doon na ikaw ay seller of service. So, ang output VAT mo based on collection mo. So, kung ang output VAT mo based sa collection mo, dapat yung input VAT naman niya based sa kanyang payment para nagmamats kayo. Pero kung seller of goods ka, di ba ang output VAT mo gross sales? So kung gross sales ang uh, basis ng 12% VAT mo, dapat ang basis naman ng input VAT niya gross purchases para mag-match. Okay? So let's illustrate. So madali lang, 'di ba, 'yung una. So, by the way, before we compute the input VAT, ano-anong mga classing purchases ba sir ang allowed under the tax code? Ah, dapat pag input VAT business related. Okay? business related. Hindi pwede ang mga personal expenses mo na nagka-input VAT. Okay, so ito yung mga yon. It must pertain to input VAT ng goods for sale mo. Okay, o oh, syempre, natural, that's business related, goods for sale. Eh. You can include the input VAT on goods for conversion into finished product. Ibig sabihin, mga raw materials mo. So if you purchase raw materials, at yung seller ng raw materials ay VAT registered. At yung material na yun ay, kung yung material na yun ay hindi naman VAT exempt, so definitely may ipapataw siya sa'yo na output VAT niya. Input VAT mo yun. Okay? You may also claim input VAT on your supplies. So hindi lang ito input VAT sa mga pambenta na binibili mo. Lahat ito, basta business related. Okay? So as you can see, input VAT sa goods for sale goods for conversion to finished product, goods for use as supplies, goods for use as materials supplied in the sale of services. Okay, so may mga input VAT yung mga yon. Goods for use in trade or for business for which depreciation or amortization is allowed. So, pag bumili tayo ng PPE natin, you can claim input VAT actually. Pero may separate topic tayo mamaya sa input VAT ng capital goods. So, yung capital goods dito sa unang item will pertain to capital goods na hindi magfo-fall actually doon sa pwedeng i-amortize. Kasi sa pangatlo mamaya, meron tayong input VAT on capital goods na it must be amortized. But nonetheless, ang ibig sabihin lang nito, pati yung mga purchases mo sa pagbili ng capital goods, kung may input VAT yon you may claim real properties for which VAT has actually been paid. O, oh, eh, di ba, nag -discuss tayo ng sale of real properties. Di ba, may mga VAT yung mga yon So, kung ikaw yung bumili nun, and you were charged of VAT, eh, di natural, input VAT mo yon And then, services for which VAT has actually been paid. Pansinin mo, ha? Pagdating sa services, dapat yung payment. Ang basis. Ganun din sa real property. Okay? So, let's illustrate. VAT on import, VAT on domestic purchases of your goods and services. So simple, simple lang to actually na na-discuss na natin nito uh, medyo na, na kapag bigay na rin tayo ng illustration. So the problem in your screen is actually the illustration na ginamit natin when we discuss VAT on sale of goods. So maalala mo ba si Kasangkapan Corporation? a VAT-registered dealer of appliances provided the following data for the last quarter of 2021. So, again, 2021 gamitin natin. Baka sakaling mas maswerte ng konti. Okay? But hopefully, malapit na matapos talaga itong pagdurusa natin kay COVID-19 and hopefully we can move uh, on na. Okay? And hopefully better. Okay? Sige. Puntahan natin. So, ang sales mo... 5.6 again total invoice price nagcompute na tayo ng ganyan so ibig sabihin yung 5.6 inclusive of the vat na Purchases, o dito ka magkakaroon ng input vat o naka net nga lang daw so dahil naka net wala pang vat yung 35 and then deferred input vat we discussed this also during our uh, discussion in vat on sale of goods and services So, how much is the VAT payable for the fourth quarter? So, output VAT muna tayo, di ba? So, start ka sa 5.6. So, you can multiply 3 over 28. So, the result is 600,000. And that is your output VAT. Pwede rin times 12 over 112, di ba? 600,000 lang din ang lalabas doon. Pwede rin divide mo ng 1.12, then multiply mo ng 12%. So, the output VAT is 600,000. Okay. However, we purchase in the amount of 3.5 during this quarter. So, since net ang nakalagay, the amount of 3.5 is not yet inclusive of the VAT. So, you simply multiply, multiply 3.5 by 12%. And that is 420,000. At alam na alam natin, di ba, na ang input VAT ay dinededuct nga sa output VAT. Kaya, 600 less 420. E kaso... Na-discuss na rin natin sa mga previous videos natin na kung mas malaki ang input VAT at hindi naman galing sa export sale, hindi mo pwedeng i-refund yan. Ang pwede mo lang gawin, i-carry over sa mga susunod na quarters, di ba? And that is actually the third item there, the 30,000 given yan sa problem. Deferred input VAT daw galing sa third quarter. So may natira pa rin, positive pa rin, 150,000. So ibig sabihin lang yan, mas malaki yung VAT sa mga binenta natin kesa yung VAT sa mga binili natin. In that case, yung sobra doon sa VAT ng mga binenta natin, i-remit ire natin sa BIR. Okay? So, we will be remitting 150,000. So, the VAT payable is 150. So, VAT on domestic purchases is very simple dahil tapos na tayo sa VAT on sale of goods. Eh, sir, VAT on purchases naman ng services. Uh, madali din kasi nga, na-discuss na natin yung VAT on sale of services, di ba? Di, eto naman ngayon, VAT on purchases of services. So, pupunta ka lang naman sa kabilang side eh. Dati, ikaw si seller. Ngayon, ikaw si buyer. So, kung ang binili mo ay service, ang basihan ng input VAT natin ay payment mo. O, samplean natin. Okay. Yan. So, kung payment, hindi ko pala nalagyan ng illustration yan. Pero, na-illustrate natin yan sa, ano, di ba? Sa VAT on sale of goods and services. So, ganun lang naman yun. So, if we are pertaining to VAT on purchase of goods, the basis of the 12% is the gross purchases. While, if we are pertaining to purchase of service, Then, that 12% will be based on payment. Okay. Next, let's proceed to the other type of input VAT. So, we're done with the first item in your screen. So, we proceed to the next one, capital goods. So, una, ano ba ibig sabihin ng capital goods? So, sabi ng uh, tax code, including the revenue regulations issued, Uh, in accordance with this particular topic, uh, in, in relation to this particular topic, capital goods refer to goods or properties with estimated useful life of greater than one year and which are treated as depreciable assets under the tax code. Used directly or indirectly in the production or sale of taxable goods or services. Ah, mga accountants tayo, alam na alam natin yun. I Simplify na lang natin. PPE. <laughs> Diba yan yung PPE mo? Capital asset, capital goods. We're not pertaining to uh, pag sinabi natin capital asset kasi sa tax code, 'di ba? Pwedeng pwedeng ano 'yon? Pwedeng hindi naman PPE Basta, kasi ang capital asset is an asset na hindi ginagamit sa negosyo at hindi for sale in the ordinary course. Ito specific tayo, capital goods. So, we're pertaining to goods or properties na ang life ay more than one year and subject to depreciation. In simple term, sa accounting world natin, yan yung tinatawag nating property, plant, and equipment. So, when we buy PPE or capital goods and the seller is VAT registered, at hindi naman exempt sa VAT yan under the law, o edi yung binili mong PPE, may input VAT. So, how do we account the input VAT on capital goods? Are we allowed to claim input VAT on capital goods? Yes naman, basta tayo ay VAT registered buyer at yung seller ay VAT registered seller at yung binenta niya sa'yo ay may VAT, Siyempre, sa, sa iyo as buyer, nagkaroon ka ng input VAT. At dahil nagkaroon ka ng input VAT, natural, you are allowed to deduct it sa iyong output VAT. Ang tanong, how do you do that kapag ka ang pinag-uusapan natin ay capital goods or simply PPE? Okay, ito yung rule natin. You need to know magkano ang lahat-lahat ng purchases mo sa isang buwan. You need to check the accumulated okay, amount of your purchases cumulative during the month. So, limbawa, during the month of uh, September, kunwari. September ngayon, kunwari. Ayaw kong gamitin yung April kasi. <laughs> okay? Oh, ah, sige, June na lang para talagang tapos na, di ba? By that time, hopefully. Imbawa, June ngayon. June 1, sir, may binili kaming PPE. June 5, may binili kaming PPE. June 15, meron. Katapusan ng June, kat meron. Pagsamasamahin mo lahat yun. Kasi, cumulative purchases for the month. Exclusive of the VAT. Hindi ito on a purpose item, ha? Kasi kailangan malaman mo magkano ang total ng binili mo na PPE sa isang buwan exclusive of the VAT. So, siguro naman madaling na intindihin ano? So ulitin ko. Kailangan mong malaman magkano ang total na purchase price ng lahat ng binili mo during the month na PPE exclusive of the VAT. Okay? If the total is more than 1 million, ah, hindi mo pwedeng i-claim na minsanan yung mga input VAT. According to this particular slide, okay, sa rules natin, o basahin natin, input tax shall be spread or allocated evenly during the estimated life of the depreciable asset, but it shall not exceed 60 months. Okay? Provided, higher yung useful life kaysa sa 60 months. Kasi bago natin tapusin basahin yan, ang basic rule ay allocate mo kung nag more than 1 million ang total in ang total na purchase price ng mga binili nyo na PPA during the month ay lumagpas isang million. yung mga input VAT na yon hindi mo pwedeng i-claim oramismo sa buwan na pinurchase mo yung mga yon kailangan naka-allocate yan over its useful life but not to exceed 60 months. So, maximum of 5 years ang allocation. Allocation shall commence in the calendar month when the capital good was acquired. Okay? O, oh, tinan nyo to. If the capital good is sold within 5-year period. So, alimbawa, uh, within 5 years ang amortization. Okay? Okay? Kasi ang useful life nung binili mo, either 5 years or more. Pero dapat hindi ka pwedeng sumobra sa 5 years. Okay? Pag nag-allocate. So, what if qualified na i-allocate yan for 60 months kasi nga at least 5 years ang useful life nung PPE? E kaso on the third year, binenta mo yung PPE na yun. Okay? O kaya ni-retire ng company, di nagagamitin. O kaya within fourth or in short, Bago matapos ang limang taon, e eh either dinispose mo o niretire mo yung PPE. So dahil hindi pa siya umabot ng limang taon, e eh di ibig sabihin hindi mo pa tapos i-amortize yung input VAT. May natitira pa. So anong gagawin kapag ka may natira pa sa input VAT? Entitled ka to claim it, tandaan mo. Kasi nung binili mo, binayad mo yon na input VAT eh. So dapat pwede mong i-deduct talaga sa output VAT mo yon. So kung ganun ang mangyayari, o oh, eto ang sabi. Okay? If the capital good is sold within 5 years, or 5 year period, or prior to the exhaustion of input VAT thereon, bago mo maubos yung applicable input VAT ng PPE na binili mo, The entire unamortized input VAT on capital goods sold can be claimed as input tax credit during the month or quarter when the sale is made. Salimbawa, four years na, di may natira pang one year o di may input VAT pa dapat pang next year. Dinenta mo ngayon, ah, lahat ng natira na input VAT na dapat pang allocate mo next year. Ngayon mo i-claim. Okay? Yun ang ibig sabihin. Next, let's continue if the life of the capital good or the perishable asset is not more than one year or 12 months, the asset is not treated as capital goods. Kasi di ba ganyan din tayo sa PPE? Huwag mong tawagin PPE yan pag di man lang lumagpas ng one year. Kaya di ba, pag di man lang lalagpas ng one year yung useful life nun. So we don't need to depreciate pag ganon. Outright expense yun. Kaya napaka-important na dapat ang useful life niyan ay more than one year. Okay. So ulitin ha, kahit pa sabihin mong parang PPE siya in nature. Pero ang useful life niya, di naman lang lalagpas ng one year. So don't record it as PPE. For tax purposes. And I think ganun din tayo sa financial statements, right? Sa FAR, financial accounting. Hence, allocation of input VAT is not applicable. Kapag ka ang useful life is not more than one year. The total in amount of input VAT shall be claimed in the month of acquisition. Okay. Kung hindi man lang lalagpas ng one year, ang useful life. Sir, ang useful life ng PPE na binili namin, natural sir, lagpas one year. Pero sir, ang halaga ng input VAT na binili namin, ang halaga ng PPE na binili namin sa buong buwan, calendar month ito, ah, sa buong buwan, ay sir, hindi naman lumagpas ng 1 million. Ah, pag ganun you are allowed to claim the entire input VAT right away. Okay, right away. September ngayon. Bumili ka ng capital goods ngayon. Ang life is more than one year. Depreciable siya. Pero ang total na binili mo na pipi ngayong buwan, hindi naman lumagpas sa isang milyon. Halimbawa, half million lang ang total. O edi eh, natural, 60,000 ang input VAT noon. Pag ganon, you claim the 16,000 ngayong September o ngayong third quarter kasi September third quarter. O, yun lang ang ibig sabihin. Okay? So, I hope maliwanag. So, madali lang naman, no? So, ulitin natin na yung VAT on capital goods. Okay? So, pag tayo'y bumili ng PPE, kailangan nating malaman okay, kung magkano ang total na binili na PPE sa buwan na yan. Kung lumagpas ng 1 million, exclusive of the VAT, ah, yung VAT niyan, i-allocate mo over the useful life ng PPE, but it must not exceed 60 months. Kung yung ina-allocate mo na input VAT na yun, okay, e biglang yung PPE, binenta, ni-retire, dinispose, bago pa matapos yung Uh, five year period niya kunwari kung five years ang ginamit niyo okay or in short hindi pa ubos na maklaim yung input VAT niya kasi di ka pa tapos mag-amortize ah uh, claim all the uh, unclaimed input VAT at the time of the disposal however kung ang halaga ng capital goods na binili mo ay hindi naman lagpas 1 million sa isang buwan. Okay? Uh, in that case, we are not required. We don't need to amortize the input VAT. We can claim it right away, okay? During the month of purchase or quarter of purchaseion, okay? So I hope maliwana yung dalawa. So purchase domestic purchase of goods, domestic purchase of services, okay? And then you have the purchase of capital goods be it purchase here in the Philippines domestic purchases or importation pasok din itong rule na to itong uh, amortization although yan yung next na topic natin input vat on importation okay so let's proceed uh, before we proceed to the vat on importation importante nga pala itong last under the train law wala nang kay uh pag allocate or pag amortize ng input VAT sa mga bibilihin mo magmula sa January 1, 2022. Uh, okay? So uh, taxpayers, as you can see here, the rule of amortizing the input VAT on capital goods shall only be allowed until December 31, 2021. Consequently, amortization of input VAT on capital goods purchased beginning January 1, 2022, hindi na allowed. So, limbawa, 2022 na ngayon, bumili tayo ng delivery truck. O, edi PPE natin yun. Ang halaga, limbawa, 10 million. O, edi may input VAT na 1.2 million. Eh dahil 2022 na ngayon, hindi mo na pwedeng i-amortize I-amort, i-claim mo na siya right away. Parang yung usual na lang siya na uh, pag ng input VAT. That's beginning January 1, 2022. Sir, 2021 ngayon, January, bumili ako ng PPE. Life is 5 years. More than 1 million ang halaga ng lahat ng binili ko na PPE sa buwan na yan. Ah, amortize the input VAT. Kasi 2021 pa lang. E kaso paano yun, sir? Five years, di ba? O e eh, 2021, 22, 23, 24, 25. Allowed yun. Allowed. Kasi ang pinagbabawal ay magmula sa mga bibilihin mo sa 2022. So since binili mo yun, bago mag-2022, you will be allowed to amortize it hanggang maubos mo yung uh, pag-amortize. Yun ang ibig sabihin, ha? At ulitin ko, halimbawa, ngayong buwan, bumili ako half million. Ngayong buwan, bumili ulit ako half million ulit. Ngayong buwan, bumili na naman ako ng 300,000 o lagpas 1 million na yun. So, hindi ito on a purpose item. So, halimbawa, magkano binili mo ng, kunwari, uh, June 1, June 10, June 15, June 20, sama samahin mo lahat 'yon to arrive at that result of 1 million. So kung lumagpas sa 1 million, allocate the input VAT ng lahat ng mga 'yon. So kahit pa ang binili mo ay hindi more than 1, kahit ba 'yung binili mong makina hindi lagpas 1 million during the month, pero pag inad mo lahat 'yung binili mo during the month nag more than 1 million, ah, papasok dito ha. So yun lang, nililiwanag ko lang na yang more than 1 million na yan ay, ay uh, pertaining sa total cumulative purchases for the month. Okay, last topic na tayo. VAT on importation. Yan. Di ba mo sa introduction to business taxation ng mga videos natin? Para may VAT, dapat may sale. At yung sale, dapat in the ordinary course of trade or business. Walang VAT kung di ka nagbenta in the regular course of trade or business. Pero di ba sabi natin sa introduction, except for importation. So, ibig sabihin, yung output VAT, meron yon kung business related. Pero pagdating sa input VAT, hindi kailangan business related. In-example ko pa si Manny Pacquiao, di ba, nabumili siya ng Ferrari niya for personal use. Di ba, pati si Manny Pacquiao, ivavat yung pag-i-import niya. Kahit na yung pag-import niya ay for personal use. Kaya, in this particular topic, importation, di ba sabi natin, general rule. All importations are subject to VAT unless exempt under the law. Sabi natin, regardless kung yung in-import mo, ang purpose mo, ba't ka nag-import, ay pambenta mo, o kaya gagamitin sa negosyo, o kaya for personal use mo, we don't care. Basta nag-import ka at wala sa listahan ng mga VAT exam, then your importation is subject to VAT. Okay? Eh sir, ganun? Kasi pag sale, dapat in the regular course of trade or business. Bakit itong input VAT, bakit itong importation, kahit hindi in the regular course, eh may VAT pa rin. Yan siya, oh. Tingnan mo yung naka-highlight, naka-italize dyan. Okay, puntahan natin. Uh, importation of goods into the Philippines, whether for personal or business use. Bakit? Kasi ano yan eh, in relation sa tinatawag natin na cross-border doctrine. Can you relate this to cross-border doctrine? Malala mo ganito, mag-export muna tayo. O, export ako. Ako ay taga-America. Kunwari, mag-export ako dyan sa Pilipinas. Okay? Mag-export ako. E di ba walang VAT pag nag-export? Kasi di ba ang VAT ay VAT on uh, consum consumption base ito eh. Okay? It is only imposed on your territorial jurisdiction as to the sale. So ikaw na nag-export, wala kang VAT. Pero di ba, ang magsosolder ng VAT kasi yung ultimate user, di ba? Okay? O kaya yung consumer. So, sino ang user consumer dito? Yung nag-import. Oh, kaya siya ang iba-VAT. nyo? So, pwede yan i-relate sa cross-border doctrine. Ito siya. VAT is a consumption tax. Kasi ultimately, ang magsosolder ng VAT, yung nag-consume o yung end user. In the case of the exporter and importer, ang end user dyan, yung importer. Malala mo? Kaya ang magbabayad ng VAT is the importer. VAT is a consumption tax levied on sales to be borne by the consumers. With the sellers acting simply as tax collectors. Tax collector lang ang seller. Eh. Kaya pansinin mo, ang nire-remit ni seller yung sobra ng VAT na galing sa customer over yung VAT na binayad niya sa se sa buyer niya ay sa se sa sa, sa nagbenta sa kanya ba. Diba? okay that will explain why VAT even if non business related is subject to VAT because VAT is tax on consumption or consumption base or it is an indirect tax it is passed on to the buyer It's the buyer who will ultimately take okay, shoulder the VAT. Okay? And as of the origin of importation is from the foreign seller, the VAT is instead paid directly by the importer. So I hope maliwanag yung tatlo na unang klase ng input VAT, input VAT on purchase of goods so based on purchases, input VAT on purchase of service. So that's based on your payment. Okay. Input VAT on capital goods. Pwede mo siyang i-claim right away na buo kung hindi naman lagpas 1 million ang total na binili mo na PPE during the month. At kung ang life niyan ay hindi lagpas 1 year, hindi yan magpo-fall sa definition ng capital goods. Pero kung ang total na purchases, exclusive of the vat sa buong isang buwan ay lumagpas 1 million you can claim the input vat bakit naman hindi however instead of claiming it na buo right away minsan we allocate it over its useful life but not to exceed 60 months so natural kung 3 years 36 months kung 4 years 48 months kung 5 years 60 months kung 6 years, 60 months pa rin kasi uh not exceeding 60 months. And then when we import, ayan, regardless of the reason why we imported, our importation is subject to VAT unless exempt under the law. At tayo na mga importers ang magso-shoulder because tayo ang end user or buyer or consumer. So Uh, magbigay tayo ng konting uh, computation. Formula, how do we compute the VAT on importation? So, ganito mangyayari, ha? Di ba, para di ka mahirapan, di ba pag... Di ba? <laughs> Sorry. Di ba pag bumibili tayo ng goods? oh, magkana yung halaga ng binili mong goods? Seriously, libo. O, oh, edi eh, 120 ang VAT kasi 12%, di ba? Magkano yung binili mong services? Isan libu din, sir. Magkano binayad mo? Isan libo din, sir. Binayaran ko na ng buo. O, okay, oh, edi 120 din yung input VAT nun. Magkano in mo? Ay, sir. 1 million ang bili ko niya. 1 million. So, ang VAT ba on importation mo ay 1 million times 12%? The answer is no. Kasi may mga i-add ia pa tayo dyan. Kasi dahil dadaan 'yan sa Bureau of Customs, natural may customs duties 'yan. Kung 'yang inimport mo ay kasama sa mga subject to excise taxes, na discuss na natin 'yung mga 'yan, 'di ba? Mga mga non-essential goods. Okay, mga sin products. limbawa, 'yung inimport ni Manny Pacquiao, 'di ba? Ferrari, so non-essential goods 'yon. Non-essential item, so kung 1 million, halimbawa, gamitin natin yung 1 million. 1 million yung purchase price mo. Okay? I-add mo muna yung customs duties. At dahil sa sakyan yan, kunwari sa sakyan, i-add mo excise tax. At kung may iba pang charges na ita-charge si customs, na legitimate ha, legitimate. Ano-ano ba sir example ng mga uh, legitimate charges bago i-release sa'yo? Warpage fees. Okay? O kaya al arastre fees. Para maintindihan mo, halimbawa, arastre Kunwari, pinadala mo through pinadala 'yon through vessel, 'di ba? 'yung pinadala mo doon sa vessel ng uh, doon sa pantalan. So, arastre fees 'yung may gastos sila doon. So, those are the fees that may be charged. Okay? War fades, insurance kasi, halimbawa, kami si customs. So, nandito na sa aming possession 'yung mga inimport mo. e eh, wala ka pa naman. So dadalhin namin sa warehouse namin. E eh baka mamaya mawala yan, kami pang managot, di ba? Kaya insured yung mga yan. So meron tayong insurance cost. So the, the customs may charge you these items. So in short, pag nag-compute tayo ng input VAT on importation, ang ito 12% mo, hindi lang yung magkano mo binili yung inimport mo, kundi i-add mo lahat ng pwedeng i-charge ng customs na legal like yan customs duties nga excise taxes and other charges prior to release by the customs na legitimate ha baka mamaya ang inaad dyan, lagay o uh, pampadulas bawal yon okay so ad mo lahat yon bawal 1 million plus customs duties na 100 kunwari o di 1.1 plus excise tax kunwari na 100 o di 1.2 plus other charges kunwari na 200 o di 1.4 na. 1.4 times 12%, that's your VAT on importation. At input VAT yan. Kasi bumili ka eh. Yun nga lang galing sa ibang bansa, kaya sa importation. Okay, bago natin tapusin itong video na to, balikan mo yung formula sa pag ng VAT on importation. Magkano talaga, sir, ang halaga na ilalagay ko dyan? Total value for tariff and customs duties. Bago ko i-add sir yung mga customs, duties, excise taxes, other charges prior to release, magkano sir ang ilalagay ko na total value for tariff and customs duties? Depende. I-check mo to. Huwag mong kalimutan to. May valuation ba si customs? Limbawa, nag-import ka ng sasakyan. Sabi mo, 1 million. Pero sabi ni customs, ah, that's not 1 million, that's 1.5. Ah, gamitin ang 1.5. Kasi sa batas, ang may kaparatan, kap karapatan, mas may karapatan na mag-value ng mga ini-import natin natural ay si Bureau of Customs. Of course, may, may rule of regularity dyan. Kasi siya ang gobyerno. Sa, so the rule is, tama si gobyerno. So, kahit pa ang bili mo talaga niyan ay 1 million, kung ang sabi ni Customs ay 1.5, you use the 1.5. Kaya yun ang ilalagay mo sa total value for tariff and customs duties. Sir, what if walang binigay sa problem na na magkano yung halaga ng inimport ng inimport based sa valuation ni customs eh di kung walang ganun gamitin mo yung invoice value eh wala naman tayong choice kung ganun di ba so ulitin ko ha magkano sir ang halaga ng inimport ko ah, I-check mo yung problem may sinabi ba si customs meron sir gamitin mo yon and then i-add mo lahat yan customs duties excise other charges So, nag-import ako. Wala namang sinabi sa customs sa problem kung magkano. O magkano sa invoice. 2 million, sir. O diyan ang gamitin mo. Tapos add mo lahat yan if applicable. Then multiply it by 12%. And you do this regardless of whether the importation was made okay or intended or the reason why you imported is because you're going to resell it or use it in your business or for personal use mo. So, that's irrelevant. Unless exempt under the law. Okay. Uh, last topic na to, pa, regarding pa rin sa VAT on importation. I hope you remember this. Na-discuss ko ito nung tayo ay nasa introduction to VAT uh, or to business taxes sa VAT exempt sales and transactions. Uh, diba, may mga importations na kung saan 'Yung importations natin ay VAT exempt. However, 'di ba sinabi natin, kung 'yung nag-import ay VAT exempt. Pero subsequently, pinasan niya sa hindi naman VAT exempt. Pag siya sana ang nag-import, ah the VAT will, the importation will now become subject to VAT. At ang subject sa VAT doon ay 'yung bumili, 'yung pinagtransferan mo na hindi naman exempt. Siya ang tatawaging importer. Bakit sir? Eh di ba? Di ba ang VAT nga ay ano? Consumption tax siya. So, ang ultimate uh, end user doon is the transferee na hindi naman exempt. So, yun na yun yung sisingilin ng VAT. Sa subject sa VAT yun. So, ulitin ko ha. Kahit na ikaw na nag-exempt, kahit na ikaw na nag-import, sorry. Kahit na ikaw na nag-import ay VAT exempt, and therefore yung in-import mo ay VAT exempt, pero subsequently, pinasa mo sa iba, binenta mo sa iba, transfer mo sa iba na hindi naman exempt under the law, subject to VAT. Samples, mga, mga balikbayan boxes. Negosyante ako. E kaso, balikbayan boxes. Pasok sa batas sa Tariff and Customs Code na exempt. Kasi balik-bayan boxes. Wala ito sa listahan ng 28 mo doon sa tax code, but it's in other laws. So kung yun ay VAT exempt, o, oh, edi nung pagdating sa amin yan, dahil mga balik-bayan boxes yan, wala kaming VAT on importation. E eh, kaso ibebenta ko yan kay Ana, kay Lorna, kay Fe, kay Ped, kay Juan. Na hindi naman mga VAT exempt under the law, uh, subject sila sa VAT. Uh, yun ang ibig sabihin. Okay? So, I hope maliwanag yung first three items sa input VAT natin. I hope kahit papano naliwanagan kayo sa input VAT. I hope you're learning from the videos that I'm sharing to you. Rest assured, I will continue doing this, pati sa mga topics natin sa income tax later etc okay so if you are happy if you are satisfied and if you think you're learning and if you're interested please subscribe and like na rin para mas masaya tayong mag uh, discuss okay so again thank you very much uh, take care stay safe tayo kay COVID-19 and god bless us all